Hello! Welcome back sa aking channel. My name is Steffi, and for today's video, i-share ko sa inyo yung aking skincare for the past weeks. So, wala na binibili pa yung mga products na ginamit ko is from LUXE Organics. Sa mga skincare addict dyan, or sa mga anak ng Watsons, alam na alam nyo kung ano yung LUXE Organics. But for the sake of those who haven't heard of them yet, LUXE Organics is actually a brand that caters mostly skincare, ganyan. And makikita nyo sila sa Watsons Store, Watsons Online, sa Shopee, and even sa Lazada. Simulan na natin to kasi medyo madami yung mga products. So, ang ginamit ko is yung kanilang Whitening Repair Skincare Set. Yung tina-target nila doon is mawala or mag-lighten yung mga dark spots, pimple marks, hyperpigmentation, and yun yung sa tingin kong kailangan ng skin ko ngayon. So, I tried this for 14 days, and later on, papakita ko yung before and after ng aking mukha. By the way, before anything else, my skin type is oily, kaya naman sobrang prone ng mukha ko sa mga acnes. So, that's something you might want to know just in case pares tayo ng skin type, ganyan. Okay, so, just a little bit background pala. Kung napapanood nyo ako sa mga daily vlogs ko, especially nung mga nakaraang buwan, mapapansin nyo na halos lagi ako merong pimples. And eventually, nag-leave siya ng mark sa mukha ko. So, it's kinda annoying and frustrating kasi, alam mo yun, problemahin mo yung pimples, and then, afterwards, yung pimple marks na iwan na naman niya sa mukha mo. Wala ganun talaga Very prone talaga ako sa acne. So, that's something that I think I can control. Lalo na rin pag it's the time of the month, talaga hindi ko maiwasan yan. Right, so the first thing that I do is mag-double cleanse. And this is the one that I use. First is yung Lemon Melt Away Cleansing Balm nila. This is 50 grams and retails for 379 pesos. So, lalo na sa mga kagaya kong oily and acne-prone ang skin, it's very important na nagdo-double cleanse tayo para matanggal yung mga pore clogging impurities na iwan kapag nagme-makeup tayo, or kahit hindi tayo nagme-makeup. Minsan may mga skincare tayong ginagamit kapag gabi na nagiging cause din ng clogged pores. By the way, meron siyang kasamang spatula na maliit. She's very nice para hindi mo na kailangang i-ganon ng daliri mo pag kukuha ka ng product. Yung texture niya, it's very buttery, and yun nga, nakamelt din siya ng makeups. Kasi trinay ko to sa Maybelline Matte Ink na lipstick, and alam niyo naman kung gaano kahirap yung tanggalin ng walang makeup remover. So ito, nung trinay ko siya dun sa lipstick na yon, naman, madali lang naman natanggal. Pag nasa mukha ko na siya, sobrang na-enjoy ko yung pag-massage sa mukha ko kasi it glides, parang may butter nga na ginaganyan-ganyan mo sa mukha mo. Plus, afterwards, it leaves my skin very soft and parang madulas. Ganon. By the way, ang gagawin mo dito pala is, after mo siyang i-massage sa mukha mo, kailangan mo siyang i-rinse off ng water or pwede ring warm damp cloth. But in my case, gumamit ako ng Pure Derm Collagen Makeup Remover Cleansing Towelettes. Yan. Medyo mahirap kasi yung setup ko dito kapag water pa yung gagamitin ko pang rinse. So far, nag-work naman yung vibes. Right, so after ko dun sa balm nila, proceed na ako sa second step ng cleansing. And ito yung ginamit ko, yung Whitening Repair Gentle Foam Cleanser. So this is 150 grams and this retails for 289 pesos. As you can see, medyo malaki-laki na siya. Matagal-tagal nitong gagamitin kasi hindi mo kailangan ng sobrang dami sa product na to kasi konti lang, nagiging mabula na siya. And isa yun sa mga gustong-gusto ko sa mga cleansers, yung mabula. Plus, sabi dito, it has niacinamide, licorice na lang. Licorice root extract. To be honest, nung mga first few days, wala pa akong nakitang masyadong changes. Yun nga, sa kanya, parang ganun pa rin yung itsura ng mga dark spots ko. So, I continued using this one for up to 14 days pa. But of course, I use it together with all of the products dun sa whitening set. It really is very gentle na cleanser. Kasi kung naka-try na kayo ng cleansers na alam niyo yun, parang banat na banat yung mukha mo. And ako, I personally don't like that kasi feeling ko parang walang-wala na talagang moisture yung mukha ko. But with this one, it leaves my skin very soft. Right, moving on sa step 2 ng skincare is yung kanila namang toner. And this is their Whitening Repair Essence Toner. By the way, this is 150 ml din, and this retails for 349 pesos. Same thing, it has niacinamide, licorice extract. It brightens skin, even out skin tone, lightens scars, and dark spots. Plus, it says here that this is alcohol-free and paraben-free.
Yan na yung aking nagagamit. So far, madami-dami na rin siya. Ginagamit ko to twice a day, morning and night. Yan siya yung usual na toner na meron tayo. Ito, this is Essence Toner. I use it with cotton pads pala. So, doon ako naglalagay and then sa ako siya ina-apply sa mukha ko. But you can also use this one na pat-pat lang sa mukha. So, itong toner nila, it's very lightweight. It is easily absorbed by the skin and it makes my skin feel more hydrated. Alright, so after yung toner nila, proceed na ako sa mga serums nila. I actually have two. So first is yung kanilang Miracle Repair Serum. Yan, this is by the way 30 ml and retails for 499 pesos. It has niacinamide 4%, vitamin E, licorice extra, plus it's alcohol and paraben free. So what I like about this serum is that it is easily absorbed by the skin, plus hindi siya nag-iiwan ng sticky na feeling afterwards. This actually helped sa aking mga dark spots kasi ang ginagawa ko, I concentrate more dito sa my cheeks kasi dito yung mas visible talaga yung mga dark spots ko. And then, next is yung kanilang Age Reverse Serum. Same thing, this is also 30 ml and 499 pesos din siya. And ito naman, it has 2.5% vitamin E, retinol, hydrolyzed collagen, hyaluronic acid, and it's also alcohol and paraben free. Ako, I'm still in my mid-20s and I must say, wala pa na akong nakikitang mga fine lines, mga wrinkles, but it's good thing na LUXE Organics have included this sa kanilang skincare set para at least as early as now, ma-prevent na natin yung mga early signs of aging. Ito, same feeling dun sa isang serum. It's also lightweight, non-sticky, and it's easily absorbed by the skin. Yung ano ko lang dito is yung itsura niya and yung amoy. This reminds me of parang mga antibiotic na iniinom. Parang ganun yung itsura niya. Tapos yung amoy niya medyo strong din para sa akin. Yun lang yung hindi ko masyadong gusto dito. But again, yung feeling niya, it's really nice. Plus yung ginagawa niya, it's good for the skin. Ito pala, gagamitin nyo to once a day lang, every night nyo lang siyang gagamitin. Plus, kung pregnant ka or lactating mom, this is not recommended for you. Next is moisturizer naman, Rose Water Soothing Gel. This is, by the way, 300 ml for 229 pesos. Compared sa mga soothing gels na meron sila dati, ito yung soothing gel na merong spatula. So, bukod doon, isa pang interesting dito is, ito, meron siyang kasamang whitening beads. Yung mga pink-pink na dot, yan yung tinatawag nilang whitening beads. Yun, baka tanungin nyo kung kamusta yung feeling niya pag ina-apply sa mukha, kung magaspang ba siya, ganyan. Hindi siya magaspang kasi yung beads na meron siya is hindi siya yung parang pang-exfoliate na mga beads. Ano talaga siya, nagme-melt din siya while you are massaging it on your face. So, ito, meron siyang niacinamide, hyaluronic acid, and sana tama yung pagka-pronounce ko, galactomyces, plus ano rin to, alcohol and paraben free. So like the other soothing gels na meron ang LUXE Organics, it's very easily absorbed by the skin, and yun nga, hindi siya nag-leave ng sticky na feeling. Alright, so moving on, sunscreen naman, this is yung kanilang Aqua Daily Sunscreen. This is 50 ml and retails for 349 pesos. Maganda dito, it's SPF 50+, PA, UVA and UVB protection, and it's broad spectrum. And I must say this is one of the best sunscreens that I've tried. Kasi first, let's appreciate yung kanyang packaging kasi meron siyang pump. And I love skincares na merong pump kasi mabilis lang kunin yung product. Plus, it is lightweight, non-greasy, hindi siya malagkit sa feeling, and it doesn't leave white cast. And I believe yung sunscreen, ito yung part ng skincare na hindi masyadong parang nabibigyang importance kasi pag sinabing sunscreen, parang iniisip na kailangan lang siya kapag lalabas ka, ganyan. But it's also important na magsuot pa rin tayo ng sunscreen kahit na nasa loob lang tayo ng bahay natin. And take note, use this once a day, every morning lang. And like yung Age Rewind serum nila kanina, this is also not recommended for pregnant and lactating women. Last two products na tayo. So, ito yung kanilang eye cream, yung Bright Eyes. 15 grams, 199 pesos. Yan. Kung nanonood kayo ng mga daily vlogs ko,
alam nyo na yung aking work schedule late na natatapos. I usually sleep ng mga madaling araw. Minsan na na humaling sa kaka-Netflix, K-drama, ganyan, Facebook, Shopee, yan. So, hindi ko talaga maiwasan na magkaroon ako ng eye bags and puffy eyes. Kaya naman, lagi kong nababanggit or nakikita nyo kapag nag-skincare ako na gumagamit ako ng eye cream. This eye cream is one of the best eye cream that I've tried. Not to mention, sobrang mura niya. For 199 pesos, sobrang dami na niya. Hindi mo naman kailangan ng sobrang dami kapag nag-apply ka ng eye cream. So, I really like this one. Hindi siya sticky sa under eyes. Tapos, mabilis din siyang ma-absorb. Naglalagay na rin ako pati sa eyelid. Sinasama ko na rin siya. Baka sabihin nyo, meron ko pa rin namang eye bags. Hindi naman siya nawala. Yes, meron pa rin akong eye bags. Pero kung i-compare ko yung eye bags ko or yung mata ko before using itong eye bright nila, it's more lively, it's more, alam mo yun, buhay na siyang tignan, hindi na siya ganun ka-dark. I will continue using this one, pero I can feel na medyo mabigat pa siya. But anyways, I don't worry na maubusan kasi meron pa akong isa nito. So, ganun ko siya kagusto. Meron akong backup, right? So, down to the last product na ginamit ko is yung kanilang Love Supplements na Beauty Liquid Shots. Yung isang sachet nila is 15 ml. It actually comes in a box. Yung isang box, meron siyang 15 pieces. And this retails for 735 pesos. This is actually my second box. Naubos ko na yung isa. So, ito, siguro mga nakadalawa na akong kuha. So, it says here that this is for glowing and brighter skin and improves skin elasticity. Plus, it has collagen and glutathione. Take note, this is not recommended for pregnant and lactating women. Plus, take this only once a day, either morning or night, whichever works for you. Basta inumin nyo siya in an empty stomach. So, honestly, sa lasa niya, hindi ko siya masyadong gusto. Or siguro, ganito talaga yung mga lasa ng mga collagen glutathione drink. Medyo parang lasang-lasa ko siya na parang gamot. But again nga, first time kong uminom ng mga ganito, siguro ganun talaga yung lasa nila. And you can actually drink this on its own. Inumin nyo siya directly, pwede siyang ihalo sa mga inumin, coffee, smoothie, or whatever drink you like. But in my case, hindi ko na siya sinubukan na i-add sa iba pang drink. Iniinom ko na lang siya ng ganyan siya. Tapos, inom ng tubig afterwards. So, ang gusto ko dito is yung effect niya sa aking all-in-all appearance na parang hindi ka mukhang haggard tignan. Meron kang glow from within. Ayun. Pero when it comes to the glutathione sa pampaputi na part, I cannot say na pumuti ako. Parang ganun pa rin naman yung ganun pa rin naman yung kulay ng balat ko. Wala namang pagbabago akong nakikita. Siguro pag tuloy-tuloy, baka makitaan talaga siya ng significant change. Alright, so tapos na yun na lahat ng mga skincare na ginamit ko. And I must say na gustong-gusto ko yung aking skin sa kabuuan. Although yung mga dark spots and pimple marks na gusto kong mawala, I must say na meron pa rin ako kahit pa paanong mga pimple marks. Hindi ko alam kung makikita na siya ng maayos sa camera. Pero in person, meron pa rin akong visible na mga pimple marks. But, napag-lighten naman niya yung ilan sa mga dark spots ko. Especially yung hindi masyadong malalaki. Yung mga kalat-kalat na maliliit. Yun, hindi ko na sila masyadong nakikita. Pero yung andito sa cheeks, meron pa rin sila. Pero compared before, kahit pa paano, mas nag-lighten na sila. Yun, so I am glad na nag-work naman yung mga products na to sa aking skin na medyo problematic din when it comes to dark spots talaga. I'm really glad na kahit pa paano nag-lighten yung iba. So, tutuloy-tuloy ko yung paggamit ng mga to. And hopefully, once na maubos ko na itong lahat na to, mawala na talaga din yung mga dark spots and pimple marks ko. And lastly, alam ko madalas din nang naririnig to kapag nanonood ka ng mga reviews is that results may still vary. What worked for me might not work for you, and what works for you might not work for me as well. So, iba-iba tayo ng skin condition, iba-iba tayo ng way ng paano mag-react yung skin sa mga products na ginagamit natin. So, I'm just here to share my personal experience and hopefully makapagbigay ng idea sa inyo kung ano yung mga products na pwede nyong i-try
just in case we have the same problem. I'll put, by the way, the links and the prices, yung mga products na na-mention ko sa description box just in case you're interested to try them out. This is available again sa Watsons Store, sa Watsons Online, sa Shopee, and sa Lazada. Anyway, yun na yun. Sana na-enjoy yung ating video for today. If you did, please hit the like button and you might consider subscribing to this channel. Once again, thanks for dropping by. Thanks for staying up to the end of this video, and I hope to see you all on my next one. Bye!